Apatnaput Siyam na hog racers sa Manaoag nakatanggap po ng alagang baboy. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera para sa report. 104.7 IFM Report. Nakatanggap ang nasa 49 na kwalipikadong hog racers o magbababoy sa Manaoag ng baboy na bahagi ng programang Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion ng Department of Agriculture. Ang mga naturang benepisyaryo ay unang batch ng proyektong Swine, Multiplier and Techno demo farm sa naturang bayan. Isa lamang ang Manaoag sa dalawang bayan na mayroong ganitong pasilidad kung saan kumpleto sa kagamitan, biosecured at may malinis ang kalagayan ng mga baboy. Ang pamamahagi ng biik sa mga benepisyaryo ay pinagtibay ng isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng lokal na pamahalaan at ng Philippine Crop Insurance Corporation na siyang may layon na maprotektahan ng mga maliliit na magbababoy laban sa pagkalugi. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.